Yun guys, tapos na pag-welding natin, tapos na. Ito na siya, oh. Yan, mapangit nga dito, oh. Ito pa pala, guys, kamusta kayo lahat? For today's video, mag-welding tayo. Mayroon tayo dito full weld, yung yung wastegate pipe. Itong i-welding natin, yung sa previous video natin na hindi ko pa na-welding. So ngayon, i-welding na natin. I-full weld natin yung 24 cut na pipe. 24 na cut. So i-full weld na natin guys. So tara guys, samahan nyo ako. Let's go! So guys, umpisa na natin yung pag-welding. Yun, ito yung gagamitin natin. TIG welding. Steel. So tara, i-welding.
So yun guys, tapos na yung pag-welding natin. Welding natin ang wastegate. Tapos na. Ito yun siya, oh. Yung part ng wastegate. Yan. Tapos na. Welding mo na siya. Yun. Hanggang doon sa ilalim. Saka yung box. Yun yung cover. Tapos ko na yung cover. Kaya may cover na siya. Yan yung kabuuan niya. Yan. Yan na space dito yan. Kasi nandito yung turbo. Tapos na hanggang doon sa ilalim. Yan. So yung susunod natin yung down pipe na naman. Yan yung down pipe. Yan guys, salamat sa panood dito sa paggawa ng safari. Ito, update ko kayo uli kung ano na naman ang susunod, kasi ang susunod natin kumpletuhin natin tong space, yung place na to dito. Wala siya pa siyang intake para sa hangin, at saka yung para dito yung catch can, yung box dito, gagawa din tayo ng box. Tatakpan din natin to, tatakpan natin doon, tatakpan natin lahat. So guys, so yun guys, i-update ko kayo kung anong susunod nating gawa dito sa safari. Hanggang matapos to, bibigyan natin ng content ng video hanggang matapos tong safari na to, kung anong mukha before and after. Kaya guys, samahan nyo ako sa susunod na episode. Peace out.